nga nagsisimula yung movie, ubos mo na agad yung popcorn mo. Wala na akong ganang manood, guys. Gusto ko lang ng popcorn. At saka ng peace of mind. Hayaan mo na, Jackie. Alam mo namang broken-hearted ang lola mo ngayon. Bakit niya kasi ako pinagpalit? Hindi naman ako pangit, diba? Hinaan mo yung boses mo, girl. Nakatingin na sa atin yung mga tao. Wala akong pake. Hoy! Sila kaya ang masaktan ng ganito. Tingnan ko lang kung hindi sila magwala. Kaya nga sabi ko, dapat sa bahay na lang tayo nanood. Alam kong may drama special na naman tong isa. Sayang kasi yung voucher, Ali. Tsaka, hello, si Joshua Garcia na yan, oh. Yan yung bida sa movie na to. May karapatan akong kiligin. Hindi ko naman alam na may breakdown episode pala tayo dito. Ayan na nga. Ano na namang iniiyak nito sa sinabi ko? Kamukha kasi ni Joshua Garcia yung ex ko. Ambisyosa, ha? Saka mo sabihin yan kung may abs din yung ex mo. Jackie, wag mo nang asarin. Mira, tandaan mo. Hindi sayang ang 3 taon kung may natutunan ka. Pero sayang kung babalikan mo pa. Pero, paano niya nagawa sa akin yun? Binigay ko lahat, Ali. Lahat. Kahit password ng email ko, alam niya. Lahat ng sikreto ko, kabisado niya. Pero siya pala yung may tinatago. Baka naman nasobrahan ka rin sa pagbabantay. Baka na-pressure si Kuya. Jackie, cheating pa rin yun. Hindi mo pwedeng i-justify yan. Kapag may respeto, walang dahilan para manloko. Oo siya, sige na. Mira, tama na yan. Bawal mag-ingay dito, pero para sa akin hindi siya worth it. Hindi worth it yung luha mo sa kanya. Kaya halika na. Pagkatapos ng movie, milk tea tayo. Libre ko na. Sige na nga. Pero large, ha? Para sa mga niloko. Large na, extra pearls pa. Kasi minsan, kailangan din natin umiti kahit masakit. Taray doon, ha. Pang movie line yan, ha. Pwede nating i-post yan mamaya. Oo nga. Caption ko sa IG, cheated but still cute. Dear love, ako si Ali. Late 20s. Simpleng babae lang na marupok minsan, pero marunong din matuto. Mga kabarkada ko sina Mira at Jackie. Solid trio kami mula college. At ngayon, si Mira, wasak. Nahuli niyang may ibang babae ang boyfriend niya. After 3 years. Siyempre, bilang mga kaibigan niya, agad kaming rumampa ni Jackie para damayan siya. Kasama sa iyakan, sa pagkain ng samgyup, sa paglibang na kunwari masaya pero sa totoo lang, sabay kaming nabubugbog sa sakit ng kaibigan namin. Ang tanging magagawa lang namin ay sabihin, okay lang yan girl, lilipas din yan. Pero habang pauwi ako, hindi ko maiwasang mapaisip. Kung si Mira na halos bantay sarado sa boyfriend niya, niloko pa rin, paano pa kaya mga tulad kong hindi ganun? Sa amin kasi ni Anjo, chill lang, may kanya-kanyang space. Walang checking ng phones, walang tanungan ng password, walang pa-follow up kung nasaan ka. Basta may tiwala, yun ang kasunduan namin. At sa loob ng 2 taon naming magkasama, maayos naman. Tahimik, komportable, walang drama. Pero ewan ko ba, matapos ang gabing yun, may maliit na boses na bumulong sa isip ko. Yung tipong pabulong lang pero nakakakaba. Sigurado ka ba na wala siyang tinatago? Kaya pag uwi ko, ikinuwento ko kay Anjo ang nangyari kay Mira. At noon nagsimula ang pagdududa ko sa kanya. Oh, napaaga yata uwi mo, babe.
Akala ko mag-girls night out pa kayo. Nagyaya ng umuwi si Mira. Gusto na lang daw niyang matulog. Ano ba nangyari sa kanya? Nakita ko sa feed. Puro hugot at heartbreak quotes. Ayun, niloko ng boyfriend. Matagal na nila. Oo, akala niya pa naman sila na talaga. Sabi ko na nga ba. Hindi ko talaga gusto yung hilatsa ng lalaking yun. Naalala mo nung nag-double date tayo. Tahimik masyado. May kakaiba talaga. Parang may tinatago. At ang hindi ko gets, paano niya nagawa? Alam ni Mira lahat ng password. Ang location, always on. So, paano? Babe, kapag manloloko talaga, gagawa at gagawa ng paraan yan. Kahit kasal pa. Kahit may anak. Kung gusto, may paraan. Oo nga, no? Oo. Ano yung tingin na yan? Wala naman. Babe, kilala kita. Alam ko yung tingin na yan. Sabihin mo na. Hindi naman. Siguro napaisip lang ako. Kung si Mira nga, bantay sarado na, niloko pa. Tayo, kanya-kanya lang. Malay ko kung may hindi ako napapansin. Babe naman, 2 taon na tayo. Ngayon ka pa ba magdududa? Hindi ko sinasadya, babe. Hindi naman ikaw ang issue. Napa-overthink lang siguro ako. Sige, ganito na lang. Para matapos na yung kapraningan mo, ibibigay ko sa'yo lahat ng password ko. FB, IG, email, lahat. Para kung gusto mong silipin mo. Sigurado ka? Oo. Wala naman akong tinatago, babe. Kung yan ang makakapagbigay sa'yo ng peace of mind, ibibigay ko. I love you, babe. I love you too. At tandaan mo, hindi kita lolokohin. Ate, kakain na raw sabi ni Mama. Kanina ka pa daw nakahiga dyan. Oo, pakisabi sa sunod na ako. Tinanong din ni Mama kung okay ka lang daw. Kahapon ka pa daw tahimik eh. Oo, okay lang ako. Marami lang akong iniisip sa work. Sige, bilisan mo ha. Adobong baboy ang ulam. Maraming patatas. Sige, susunod na. Ay, bakit ba hindi ako mapakali? Paano kung niloloko rin ako ni Anjo? Paano kung may iba siyang kausap? O may tinatago? Nakakapraning. Pero, binigyan niya naman sa akin yung password niya. So, ibig sabihin, wala siyang tinatago. Pero bakit parang lalo lang akong kinabahan? Okay. Facebook. Wala namang kakaiba. Memes, basketball clips, pictures namin. Baka nga nag-overthink lang ako. Pero, paano kung may messages na nakatago? Teka, tignan ko sa archive. Thank you for last night. Receive na ang payment. Next time mas gagalingan ko pa para mas mataas ang bonus. See you, Anjo, my loves. Ano to? Hello, Anjo. I'm here na sa hotel. Hotel? Hindi to pwede. Baka joke lang to. Can I bring my friends sa appointment natin later? Don't worry, mas mababa rate niya kaysa sa akin. Baguhan kasi. You know, para mas happy ka rin. Threesome? Anjo, nagbubuk ka ng walker? Diyos ko, anong klaseng tao ka? Nakakadiri ka, Anjo. Nakakadiri ka. Dear love, hindi ako makapaniwala. Si Anjo, nagbubuk ng babae. Paulit-ulit kong tinitigan ang screenshot. Hoping na mali ako. Pero hindi. Siya talaga. Ginagawa pa din ba niya to hanggang ngayon? Hindi ko ma-imagine. Sa isang iglap,
Nagbago ang lahat. Naghalo-halo ang galit, sakit at hiya. Akala ko iba siya. Akala ko safe ako sa kanya. Pero bakit ganito? Bakit sa akin pa? Hindi ko malaman kung iiyak ako o matatawa kasi ang bobo ko. Ang boyfriend ko, kayang gawin to nang hindi ko naramdaman. Hindi ko na kinimkim ang saloobin ko. Agad kong sinabi sa kanya ang lahat. Galit, tanong, at sama ng loob. Kahit nanginginig pa ang boses ko at kahit hindi ko alam kung kakayanin kong marinig ang magiging sagot niya. Saan mo gusto kumain, babe? Hindi ako nagugutom. Di ka nagugutom? Saan tayo pupunta? Kape na lang. Ayoko ng kape. May problema ba, babe? Wala. Wala, pero ang sungit mo ngayon. Hindi ka pa naman magkakaroon, di ba? May hindi ka ba nakukwento sa akin, Anjo? May kukwento. Tungkol saan? Sa nakaraan mo. Nakaraan? Wait, babe. Nagkalkal ka ba sa Facebook ko? Oo. At nakita ko. Lahat. Yung messages. Yung bayaran. Yung mga hotel. Babe, pas na yun. Kahit pa. Hindi mo man lang sinabi. Bakit kailangan kong malaman sa ganitong paraan? Kasi tingin ko, wala namang kinalaman yun sa atin. Single ako noon. Wala akong niloko. Tapos na yun, Ali. Hindi ko naiintindihan. Hindi ko matanggal sa isip. Parang nadungisan din ako. Babe, hindi ko na ginagawa yun. Mahal kita, alam mo yan. Paano ko paniniwalaan? Kung nagawa mong itago ang ganong bagay, paano ko makakasiguro na wala ka ring tinatago ngayon? Ang mahalaga yung ngayon. Huwag mo hayaang kainin ka ng ganyang pag-iisip. Tinalikuran ko na ang nakaraan ko. Hindi na ako yun. Madaling sabihin. Dahil yun ang totoo. Pero mahirap paniwalaan. Dear love, araw-araw ko parang iniisip lahat tungkol sa nakaraan ni Anjo. Hindi ko mabura sa isip ko. Paulit-ulit na bumabalik. Parang multong ayaw akong lubayan. At tuwing sumasagi sa isip ko, hindi mawala ang tanong. Kung nagawa niya noon, anong garantiya na hindi na niya uulitin ngayon? Kaya tinapos ko ang relasyon namin. Hindi dahil gusto ko. Hindi dahil ready na akong iwan siya. Pero dahil hindi ko kayang mabuhay ng may duda. Masakit. Parang ako pa ang may kasalanan. At minsan, hindi ko maiwasang magtanong. Mali ba ako? Dahil nalaman ko ang totoo? Mali ba ako na pinagbasehan ko ang nakaraan niya? O siya ang nagkamali? Siya ba ang nagkulang nang piliin niyang ilihim ang parting yun ng buhay niya? Hindi ko alam. Pero mula nang malaman ko ang totoo, hindi na ako mapalagay. Hindi na ako pareho. Hindi na kami pareho.